Hello guys, good morning. Wow! Dito kami ngayon sa Ginyangan guys. Road trip kami papuntang Harvestmen. Pasensya kayo sa busis ko at ako'y medyo napaos. Ako'y nag-concert kagabi. Kaya ako'y medyo napaos. Basta kayo mga idol, shout out sa inyo. Wow! All PBI boys, shout out guys. Lalong-lalong sa assembly. Mga supporters natin dyan, sa mga supporters ko, Happy New Year na guys. Magagas pa tayo? Tandaan niyo. Kaliwa. Kaliwa tayo.
Ano yung dagat? Ano yung dagat? Yan. Ito, Fishport. Punta muna kami dito sa Fishport, guys. Daw muna kami dito sa Fishport, guys. Wow! Sinaalala daw niya yung kabataan niya. Dito daw siya nagka-cutting classes. Fishport ng Ginyangan. I love Ginyangan. Nawala na yung letter G, guys. Ano na yung bundok na yon, yung kabila na yon? Ha? Ano na yung bundok na kabila na yon? Natakutan? Yung mga bundok na yan, guys, mga papuntang Bicol na yata yan, guys. Bicol basta Bicol, hindi ko bisado kasi hindi ako taga rito. Shoutout pala sa bayaw ko, kailang ng motor, kay Beo Gilmar. Salamat bayaw sa pagpapahirap ng motor mo. Karating kami dito sa Fishport ng Ginyangan. Itong kuwan, baka malaglag itong mga to. Ito naman talagang kukunin natin.
Tuwa nga yung lalaki, may mag-aano na rin. Ano bilhin mo? Ano naman ako dun sa Bili kang uba? Ha? Bibili kang uba? Hindi, hindi ka lang. Dito. Ito. Buhay na kaming artist med dyan. Medyo naambon.
Tanyo ka dyan. Mas masaglit ng bandang sulpon. Vlog yan. Punta tayo sa Matarik guys. Ambon. Yan guys, yung gilid na yan, dagat yan. Yan guys, yan. Dagat. Dito na kami guys sa Dangkalan. Dangkalan.
Pala ng resort na to. So guys, may resort dito pero wala pang pangalan. Bagong gawa. Iniintog pa nila. Nabutan ng pandil siguro. Daming buko dito guys. Nanawa ka sa buko dito. Parang hirap yung motor ni Gilman. Parang hirap. Oo. Kitchen oil kaya yun sa gear oil. Mulan dito. Guys, ano gilid ng dagat. Dahan-dahan. Nilalagyan ng katit-katit ko. Hindi ba flat? Hindi. Likod. Ano mo nga dyan? Yogan guys.
So guys, mga walis tingting. Nahanap buhay ng tao rito. Yan guys, so mga walis tingting ng buli. Yan ang pinagkakakitaan ng mga tao rito. Cobra. Yan guys, so mga cobra. Ito na papausokan. Dami. Langkalan, Kaimawan, Sidyo. Yan na guys. Welcome to our basement. Dito na guys, dito kami sa our basement.
sa bahay ni Nanay Duning. Opo, kumusta po yan? See you to my next vlog guys. Ingat.